Magandang umaga mga idol. Going na tayo sa San Agustin. Pupunta na tayo mga idol sa Britania Group of Island. So pasensya na nga pala mga idol kung hindi na ako nakapag-vlog kagabi pagdating ko sa sa hotel na tinuluyan ko. Wala na, bagsak na ako sa sobrang pagod. Hindi na ako nakapag-vlog. So ito na mga idol, tuloy na tayo. So from here mga idol sa Surigao City, babiyahe tayo ng 4 na oras going to San Agustin, Surigao del Sur. Time check muna tayo, 4:20 na ng madaling araw. Medyo late na ako sa plano kong alis. Ang plano ko sana alas 3 ng madaling araw yung jump off ko, pero pasarap sa tulog. So ito na mga idol, biyahe na tayo. 4 na oras pa yung babiyahin natin. Okay, update tayo mga idol. Nandito na tayo ngayon sa Agusan del Sur. Pero babiyahe pa tayo ng 1.5 hour. Hindi ko lang alam kung saan parte na ako ng Agusan del Sur. Ay, medyo rough road na. Excited na ako mag-swimming mga idol. Makakapag-relax na rin tayo. Sobrang init sa Manila. Parang parang nasa oven. Makakapag-relax din tayo. Medyo makulimlim lang mga idol, pero pasikat na rin si Haring Araw. Sana wag umulan para may mga drone shots tayo sa island. Ang presko ng hangin dito. Sariwang sariwa ang hangin. Preskong presko, sariwang sariwa ang hangin. Malayo sa polusyon at ingay ng Manila. We are here at Sibagat, Agusan del Sur. Sibagat, Agusan del Sur. Bayugan City na tayo mga idol. Konti na lang. Breakfast muna ako dito mga idol sa Jollibee Bayugan City. Pa tayo nagbe-breakfast. Jabi. Sana hindi tuwalya yung fried chicken nila dito. Sikat na naman yung Jollibee ngayon dahil sa tuwalyang fried chicken. Alis tayo mga idol. Bawal yung dine-in. For take-out lang daw. Baka MSCQ dito. May mga nadaanan tayo mga idol na karinderya. Ganon din. Bawal daw dine-in. Wala tayo makainan dito. MSCQ ata sila dito mga idol. Kaya bawal yung dine-in. Doon na lang tayo kain sa San Agustin pagdating natin doon. 1 hour na lang naman eh.
Andito na tayo mga idol sa San Agustin. Ang problema, hindi ko makontak yung tinetext ko. Narerentahan ko na bangka. Wala palang signal dito. So magtanong-tanong na lang tayo kung saan dito yung boat rentals. Hirap talaga pag walang signal. Naliligaw na ako ah. Saan na? Ayun. Ayun. Britania Ilex. Britania. Dito tayo. Please pay here. Ayun na mga idol, nandito na tayo. Ayun yung ano natin, guide natin. Sundan lang natin siya. So okay mga idol, update ko na lang kayo pag nasa bangka na tayo. Okay? Okay mga idol, going na tayo. Eto na. Hanggang saan ka dadalhin ang pagiging lakwatsero mo? Eto, hanggang Mindanao. So yung binayaran nga pala natin mga idol ay 1.5 siya, yung renta natin sa bangka. Good for 15 na siya. So kung 15 kayo, tagwa 100 lang kayo. Katipid kayo. Pero ako lang kasi mag-isa mga idol, kaya 1.5 yung binayaran ko. Yun kasi yung minimum nila. 1.5 yung minimum nila sa bangka. Kaya 1.5 yung binayaran natin. Ayan na, okay mga idol, going na tayo. Matapos ang 3 araw na biyahe natin mga idol, eto na, andito na tayo sa wakas. So mga idol, matapos ang mahigit 3 araw na biyahe natin, ito na yung naging kabayaran ng paghihirap natin. Ito, napakagandang isla, sobrang tahimik, presko. Ang daming island doon, no? Ewan ko lang mga idol kung nakakita nyo dyan, pero ayun, marami pang island. So hindi tayo magtatagal dito mga idol ng pagkatagal-tagal, siguro mga 40 minutes para malibot natin yung 4 na isla. Hindi na ako maliligo dito mga idol. Picture lang ako dito. Doon na tayo maligo sa huling isla na pupuntahan natin. Doon na tayo magtatagal, doon tayo maglalagi ng matagal. Tapos na tayo dito mga idol sa Hagonoy Island. Diretso na tayo doon sa Naked Island. Okay mga idol, nandito tayo sa pangalawang islet na pinuntahan natin. Yung kanina galing tayo sa Hagonoy Islet, ngayon nandito na tayo sa Naked Islet. Ganda, puting-puti yung buhangin, no? Tapos blue yung dagat. Wow. Talagang sulit na sulit yung binahe natin na mahigit 3 araw. Na-stranded pa tayo sa Sorsogon ng 2 araw. Sulit na sulit. Ay, sulit yung bakasyon ko mga idol. Hindi ko makakalimutan tong experience ko na to mga idol. Hindi ko akalain sa sarili ko na makakaya kong mag-travel mag-isa papunta dito sa Mindanao ng nakamotor lang. Ako lang yung tao mga idol, oh. Tapos yung bangka natin. So may 2 islet pa tayo na pupuntahan.
Walang puno kasi naked island nga. So sandbar siya mga idol. Hindi ko in-expect mga idol na ganito kaganda dito. Alam ko mga idol, nakita ko na sa Facebook at saka sa YouTube na maganda siya. Pero beyond to sa in-expect ko na ganda. Talagang nalagpasan niya yung expectation ko. Sobrang ganda talaga. Okay, so tapos na tayo mag picture dito mga idol at nagpalipad na rin ako ng drone. So stay put lang kayo dyan mga idol sa panonood. At pagkatapos ko may pakita sa inyo yung 4 na islet. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga drone shots ko dito sa 4 na isla na pinuntahan natin. So hindi na ako dito maliligo mga idol. Doon na tayo maligo sa last na isla na pupuntahan natin. Na picture lang tayo dito, then drone shots. So let's go na tayo sa pangatlong islets na pupuntahan natin. Okay, nandito na tayo sa pangatlong isla na pinuntahan natin. Ito yung tinatawag nila na Buslon Islet. Ayan. Hindi katulad sa nauna natin pinuntahan na yung isa, yung Hagonoy, konti lang yung puno. Saka yung isa, yung Naked Island, walang puno. Ito medyo marami. Paikot siya, pero hindi na natin iikutin kasi nagmamadali na tayo para makapunta na tayo sa pang-4 natin na islet. Doon na tayo maliligo. Pero bago tayo pumunta doon, picture muna tayo, then drone shot at experience na rin natin yung yung jet ski tayo mga idol, sasakay tayo dyan. So update ko kayo mamaya mga idol pag nandun na tayo. Okay mga idol, nandito na tayo sa jet ski. First time ko mag jet ski. Oop, putik. Tangot. I love Mindanao. Woo! Whoop, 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 whoop. Ayos. Okay, andito na. Nice. Ayos. Nice. Okay, so balik na tayo. Okay mga idol, nandito na tayo sa huling isla na pupuntahan natin. Ito na siya. Yung tawag nila dito ay Hiyur-Hiyuran Island. Ayan. Dito na tayo maliligo. Yan. So i-play na natin mga idol yung mga kuha ko sa aking drone. Ito na yung mga aerial shots mga idol. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again.
go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. To start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be done. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Hold on, hold on. Okay mga idol, uwi na tayo. Tapos na tayong maligo dito. Grabe, sobrang ganda talaga dito mga idol. Sulit na sulit yung pagod ko dito sa pagbiyahe at sulit yung binayad ko. Sa halagang 1.5 ay may ikot mo yung paraiso na to. Grabe, worth it talaga. So okay mga idol, pauwi na tayo ngayon. Alas 2 na ng hapon, so maghahanap na tayo ng mapag-check-in na natin dito. Dito na tayo maghanap ng apartel dito sa San Agustin. So bukas mga idol ay pupunta tayo sa Enchanted River. Dito pa rin yan sa Agusan del Sur, pero sa Hinatuan na yan, Hinatuan, Agusan del Sur. Then pupunta pa tayo sa Tinoyan Falls. So bukas dalawa yung puntahan natin, Enchanted River at saka Tinoyan Falls. Okay, so sibat na tayo, uwi na tayo. So tapos na tayo dito mga idol sa Britania Group of Island. Naghanap na tayo ng matutuluyan natin at mahirap gabihin dito, hindi natin alam yung lugar. At ay putik. So bukas mga idol, maaga ulit tayo babiyahe, may pupuntahan pa tayo. Sobrang ganda ng lugar na to. Saan kaya may mga matutuluyan dito na lodge or inn or hotel? Ano pa ba ang tawag sa mga yan? Uy, mayroon dito Apartel 5964. Meron kaya dito ng room? Sorry, we're closed. Putik, sarado. Sarado. So saan tayo dito? So yung nagastos ko mga idol dito sa Britania natin ay 1.5 sa renta natin sa boat, then 700 sa jet ski natin. Ay nako, wala akong mahanap na matutuluyan natin Ay. Nako, muntik na madali yung mga sisiw. Tayo makahanap ng matutuluyan dito. Nagpatulong na tayo mga idol. Wala tayong mahanap na ma-stayhan natin. Humingi tayo ng tulong kay kuya. Igagayad daw niya tayo. May alam daw siya na matutuluyan.
So sundan lang natin siya. So okay na mga idol, nakakuha na tayo ng room. Resort siya eh. Ayun, dun. Tabing dagat. Tabing dagat. 1.5 yung binayaran natin. 24 hours siya. Tabing dagat. Ganda. Mamaya pupunta tayo dun sa tulay. So palipad tayo ng drone mga idol. Ano ba to? Hirap talaga pag solo lang. Ito na, paliparin na natin yung drone natin. Ayan siya. Oh. Okay, so doon na tayo sa video ng drone. Punta tayo doon mga idol sa kubo. Tayo muna tayo dito mga idol. Pahangin lang tayo. Mamaya balik na tayo sa room natin. Solong solo lang natin ang lugar. Oh. Ang haba ng tulay niya eh. Ayun. Dun. Andun yung ano natin, yung resort. Yung room natin. Mahaba yung tulay niya. Then dito may kubo. Pahangin lang tayo. Ayun. Maraming isla. Tayo sa kabila. Ayun yung tulay. Ayun mga idol, kita ba dito? Ayun, kitang-kita ko dito yung ano, yung isla na pinuntahan natin kanina. Ang ganda, 'di ba? Magpapahinga muna ako dito at enjoyin ko muna yung simoy ng hangin dito. Nakakatanggal ng pagod yung maghapon nating biyahe. Napawi nung nakarating tayo dito sa Britania, sa San Agustin. Jet ski, may nag-jet ski doon oh. Yun, jet ski.